Marami ang walang trabaho at kung meron man, hindi ito sapat sa pang-araw-araw na gastusin. Kaya para sa nakararami, hindi na rin ganun kadali ang pagbabudget. Ako si Joyce at ako ang inyong kanegosyo. Samahan niyo ako at ating alamin kung paano ang mag-easy budget. Ayon sa statistika na inilabas ng census noong taong 2009, ang average annual family income umano ng mga taga Ilocos Sur ay 175,910 pesos. Kaya kung i-divide ang annual income na ito by 12 months, ang average monthly income ng isang pamilya ay 14,659 pesos, so that is close to 15,000 a month. Paano naman kaya kung si tatay lang kumakayod? Makakaipon kaya siya ng 50,000 kada buwan? Depende yon sa laki ng pamilya mo. Kung ilan yung anak mo, kung apat sila at magka-college na lahat, palagi ko hindi magkakasya yon. Pero pagka nasa ano pa lang sila, or depende rin sa laki ng kung ilan yung mga anak mo. Pagka dalawa lang, malamang magkakasya. Depende rin kung paano ang lifestyle ng isang pamilya. Ang nagkariyan na siya lang na bana. No nga do kayo manutan na mo kung narigat kasawa na sabsabog at dami kayo nagasgastador ka no dapag sa kulam. Ya, ureda kayo. No doktor tayo di kayo din. Ang dami one day millionaire. Ya. Siyempre no do may ganang kortam kay nagasgastador kami kayo nagasto. Ni mas pe no doktor ta mado ni mas may katangin masidam di ba? Hansa. Gaming ke kaduan tatak ke kwa kubinda pa nga sa asawa sa tuwang pay trabaho da. Mga kasla siya ke hanak hanga umabot ti simil ti ko ti kita tatata kastrime lang ti ko nariga ti biag tatata adome ti tao ado ti mapagsapulan ngem adome ti ko adome lang ti hanga dumakatan ti kasya habang tagal lalo nga umingiya ti amin nga maggatang to kung rumigriga tibiyat kita o tata. Ngayon, magbibigay naman kami ng mga tips para sa easy home budget. Opt for simplicity. Ang main objective nito ay ang pagkakaiba ng human needs sa human wants. Kung hindi naman talaga kailangan ng isang bagay, huwag na natin itong bilhin. Ilaan na lang ang kinitang pera sa mga mas kakailanganing bagay sa hinaharap. Separate fixed and discretionary spending. Ang ibig sabihin nito, alamin kung ano na ba talaga yung mga dati mo nang binabayaran tulad ng kuryente, tubig, bahay at iba pa. Anticipate your expenses. Habang malayo pa ang araw ng sahod, mabuting ilaan na ng maigi ang mga bagay na dapat bilhin. Billing cycle can be changed. Laging tandaan na yung mga regular na binabayaran ay subject sa pagbabago. Kaya dapat na maging flexible din tayo sa paghawak ng ating pera. At yan ang mga tips para sa isang easy home budget. Kami lang ay may katanungan sa kinauukulan. Sa panahong ito na tumataas na ang mga pangunahing bilihin, gasolina at pati na rin ang mga cellphone loads, bakit kaya hindi pa tumataas ang sweldo ng nanay at tatay? Ako po si Joyce at ako ang inyong kanegosyo. Tandaan na ang sipag, tiyaga at tamang diskarte lang kailangan para sa isang easy negosyo. Natapos na naman ang isang oras ng kaalaman at kasiyahan. Pero bago kami tuloy magpaalam, mag-words of wisdom muna tayo. So Jana, what's our wow for the day? Yes, Delmar, ang ating wow for today ay, it's okay to make mistakes, but it's not okay to make the same mistake over and over again. Paulit-ulit. Yes, paulit-ulit. Paulit-ulit. Kaya, diba? Parang gano'n. Parang, Siyempre. Yeah, you learn from the mistake, ika nga nila. So pag nandun ka na, naranasan mo na yung isang bagay na pagkakamali
pagkakamali mo, at least may basis ka na para alam mo kung ano yung gagawin mo para hindi mo na magawa yung anong pagkakamali. Yes, exactly. Kasi yung mga mistakes na yan are there to teach us to become better persons, Yes. to learn from it. Huwag mo nang uulitin kapag nagawa mo na yun kasi parang it's like ginagawa mo ng habit yung mistake na yun. Para bang hindi ka na rin natututo. Ibig sabihin, hindi mo na ipapakita na natuto ka from that mistake because you never improved it. You never did anything to correct it. So, you have to parang reflect on it and then bear in mind na kailangan mong baguhin yun and you have to change for the better and never ever do that same mistake again. You're not growing and it's a sign of immaturity. Tama. Ayun. Okay. Okay, so bago po tayo tuluyang magpaalam, nais po muna namin pasalamatan ang mga taong bumuo upang maging successful ang ating episode na ito. Siyempre, maraming salamat po kay Sangguniang Bayan member Nadine Bello of Santa, kay Empress Shock, Gilbert Caro, Vegan Noodle House, kay Papa Bong, Mama Weng, ang kanilang mga anak na sina Carla and Sam, and of course, sa Vegan Flower Shop, and Would like to say thank you also to Mrs. Edith C. and of course kay Zia and Conco ng mga kids ni Barbie, to Miss Dada of Caltex Bantay, napakaganda at napakabait na si Miss Dada. Hello po Miss Dada, and to Provincial Government of Ilocos Sur also. Thank you so much ma'am and sir, and of course sa lahat ng mga televiewers natin and friends natin out there, please like us and follow us at www.facebook.com/coretv10 or www.twitter.com/coretv10. ayan, at i-follow nyo rin po kami syempre sa aming mga Twitter accounts, sa mga personal Twitter accounts namin. Please follow me at CJ Haftay. Ayan po ang aking username. At ikaw, partner. Follow me at username. Delmar_Llanes17. Ayun. Okay. At syempre, madako naman tayo sa ating mga personal greetings. Ayan, nais ko pong pasalamatan ang Joyce Bean Shoe Shop, dealer of men, women, and kids shoes. At syempre, ang kanilang mga prescripto perfumes na napakabango. And of course, thank you so much sa Unstoppable Fashion Shop for my outfit today, sa aking Dolly outfit na talagang napaka-perfect for summer. Thank you so much kay Joyce and Plana. Maraming salamat. Visit po ninyo ang kanilang shop. It's located on the second floor of Plaza Mestro, Vegan City. Ayan, and of course, they are exclusive dealers of Aeropostale, Hollister, Abercrombie, and Tomato outfits. So, kung napapanood niyo yung mga outfits ko nung nakaraan, doon po ninyo makikita. And of course, they also sell Victoria's Secret, Bath and Body Works, and other imported goods. Alam mo, partner, sobrang addiction ko na yata ang Bath and Body Works. Marami kasi nagsasabi na parang pag yung lotion na gano'n nakakaitim, pero hindi naman nakakaitim yun. Iitim kapag nagbilat ka talaga ng araw, pero hindi naman siya nakakaitim. Alam niyo, sobrang talagang love na love ko ang scent. Parang lagi akong bagong mood ko. Ganun talaga yung feeling. Ayan, and of course, thank you so much to Hairday Salon, to Javier family, kay Mother Alan Alvarina. Thank you so much sa kanilang mga staff and crew dyan sa Hairday Salon, located at JTC Mall, Balalig, Bantay, Ilocos Sur. And please visit them and inquire kasi marami po sila mga promos, lalo na ngayong summer. And of course, thank you so much to Derma First Skincare and Body Center, located at 2nd floor Greenwich Building. Thank you so much to Belinda and Bernadette Arde, kay Dr. Joy Velasco, to Island Souvenirs. Thank you so much po sa mga binibigay niyong t-shirts sa akin. Benjina Casino and family, hi and happy viewing. Ayan, Roldan Reintegrado, Maria Mambalo and family, kay Miss Jean Bueno, hi and happy viewing. At sa iyong anak na napakagwapo, hello. And kay Elvira Arcetel Makinango ng Salindeg, Jeronimo Antonio Singson, Ray Espejo of Bukid, Anthony Malfati, our avid viewer from Great Britain. Great Britain. Yes. Anthony. From Great Britain ba? I'm not really that sure. Close friends na tayo. Hello, friend. Diba talagang may British accent. Hi din kay Oreo de la Fuente, at kay Jerson Paz na nagpapabati. Ayan, at syempre maraming salamat kay Mayor Sammy Parilla at sa kanyang anak na Municipal Administrator, si Sammy Boy Parilla. Maraming salamat po kay Governor Luis Chavez Singson, kay Vice Governor Didi Savillano, at kay Provincial Administrator Mrs. Maria Victoria Pu. And I would like to say hi kay Chef Sam at saka kay Andrew. Ayan, I just read their text message na napaka-sweet. They're showing support talaga dito sa pagsali ka sa Miss Earth. So, thank you so much. Miss Philippines Earth, o diba? Ayan. And
Eto pa, meron pa akong additional kasi di ba last Go week, lang, kapatid. nakalimutan ko kasi itong isang phone ko, kaya marami na tayong mga babatiin ngayon, okay? Kay Norja and Janet Lisperos, Ma'am Jonaline Rosal, Gemaline and Evelyn Reclusado Raquel, Joanna Victoria, Natalie Pablico, sa mga friends natin sa Masterland Computer Hardware, hello, Jackie Sullivan of St. Joseph JTC, Yolanda Rigunay, Sally of Derma First, Marisa Agdepa, Joy Rabot of Santa Catalina, Teresita Avila of CHS, and Teresita Avila of National HS. O diba? Talagang magkapangalan kasi sila eh. Connie Anika, Sandra Tutar, Ken Loves Barbosa, Lyle Aidan Vidal, Hanilin Nicolas and Fean of Two Brothers, Miss Tanya Argel of Ice Princess, Jenny and Janice Baroga, Zenny Pulido, Christopher Oriel, Benedicto Ricero of ISCC, Cheska and Virginia Casino yan. Nabati ko na kanina. And of course, mga teachers of Nagsangalan Elementary School, kay Ate Rica, Leilani Jengo, at sa aking pinakamamahal na family. Of course, sa mami ko, sa tita ko, sa tito ko, ayan, tito and tita, at sa pinsan kong si Stretch, and sa aking babe na si Angel Alexis Borja. And kay Ma'am Rochelle and Sir Adrian. Nakalimutan mo yung magic words. Ano nga ba yun? Lagi ko naririnig pag tumatawag siya. Lagi mo naririnig yun. Tapos pag lagi sa mo siyang backstage. sinasagot. Lagi mo rin siya sinasagot. O, diba? Kasi minsan medyo parang pabulong lang sa akin. Kasi sabihin mo, parang gano'n ang gusto mo sabihin eh, diba? Ayan. Okay. Ayan. Ang aking greetings. Ang pagkahaba-haba kong greetings. Ayaw mo Now, talaga yung sabihin, no? syempre naman, yeah, I love you. O, diba? Talagang sweet. O, diba? Okay, thanks kapatid. It's my turn naman. So, hi to my mom, ang napakagandang mother ko. Number 1 fan ko yan. So, hi mom. And of course, sa aking mga pamangkin, si Ryzen, Raven, and of course to my brothers, Deltran and Junior, to my sisters, Myla, Martin, and Joanne, at sa lahat ng mga relatives ko, sa Kuta, sa Butulan, lahat-lahat na po kayo, para hindi ko na kayo mag-mention agad. And of course, to Miss Kelly Requilman of Base Poolside Resort also, thank you so much. And to Tita Aida King, Lumber, and Planet Earth, lahat-lahat na yan. To Tita Flora Asuncion, Mayor Carlos Asuncion, hello po ma'am and sir. To Tita Ching, Tita Gina, to lahat po ng mga lahat ng mga mommies natin na nagbo-ballroom po. Lahat ng mga members Ay, na mga sexy Metro mommies Vegas. natin. Sexy mommies. Alam mo ba, mga 80 years old or 70 years old, pero sumasayo pa rin ng bongga. Dapat naman talaga kasi it's their form of, Correct. of exercise and at the same time, pang-aliw na rin sa Tama ka dyan, kapatid. And sa lahat ng mga friends ko, mga happy faith friends ko, si Wina, si Josh, si Jam, Kenneth, Jerv, Delon, Regma, Penny, Ryan, Jeff, Carabin, Jong, Dana, Hasmin, Jinky, Amira, Iyo, Izan, Wina, Paul, and of course to Jerson also, hi there. At sa gustong magkaroon ng magandang photo shoot, syempre, kontakin niyo po si Afterglow. Yan. And of course to Lanika Spab, you want to look younger at magkaroon ng magandang pampering, visit Lanika Spa dyan po sa may Bantay, of course. And sino pa ba? Hidden Garden, to Ma'am Glo and Sir Francis Flores, Ihawan sa Kawayan, Ate Gina, and Kuya Richard po. So thank you so much lahat po ng mga kapatid natin at mga kapamilya natin Yes. sa admin. Sina Ma'am Brenda, si Siza, si Rachel Fernandez, si Racine, lahat po sila dyan. Si Daddy S. Ayan, o diba? And to Ma'am Rochelle, we miss you and we love you so much, Mama. At ang kapatid natin, si Roxy, syempre. Ay, yes, oo Makakalim. naman, syempre. Diba? Sa kanyang Ang kanyang napakagwapo. baby girl at ang kanyang twins. So, diba? Marcos and Miguel. Ano kayo pangalan ng baby girl? Oo nga eh. Abangan Hindi pa yan, natin alam. syempre. Oo, abangan natin. Thank you sa lahat ng mga televiewers, lahat ng mga friends ko there na nandun dyan, nanonood lagi. Hello, and thank you so much. Yan. Ay, ano pa ba? Ako din, magdadagdag pa ako. Thank you sa mga sumusuporta sa akin sa aking journey to the crown. And thank you so much. You know who you are. Maraming salamat din sa aking Core TV family for always being so supportive. Ayan, thank you. Thank you also to JC Taylor yan. Sina Auntie Glo and Uncle Ray sa Maypawa. Kung gusto nyo magpagawa ng mga magagandang t-shirt, printing pwede rin doon sa Maypawa lang po yan. So visit them also. Ayun. Thank you. Ay, hi and happy viewing din pala kay Topper Fariñas, ang aking friend. Ayan, nagpapabati din siya. At saka kay Carla Olivar, ang aking mga close friends. At sa aking best friends, sina Roalf at si Ever. Alam ko, hindi kayo nanonood, pero syempre, babatiin ko pa rin kayo. Malay niyo na Malay mo. mag-YouTube kayo, o diba? Correct. And advance happy birthday ulit sa ating partner na si Paul Paran. Happy birthday, Kuya. Okay. At siya na nga po nagtatapos ang ating show ngayong araw. Tumutok ulit next week dito sa mas pinagandang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up! Bye everybody! Bye. God bless.